panan. Ano yung bakaw ni George, ah? Tatalo na yan, George, puno na. Kung isdang big head o Imelda, ito po yung ano, ginagawang fishbowl. Ayan po, ganyan po yun. Well, good morning. Harvest tayo. Ah, mag-harvest ba tayo? Galing akong Kalinawan, mga bro. Super Guy Jerek, shout out. Ngayon ko lang nalaman. Good morning, mga bro. Yun. Yo, what's up? Good morning sa inyo, mga bro. Galing tayo sa Kalinawan. Pumunta tayo sa birthday celebration ni Bro Roger, Rod Choi Fishing. Kakadating lang natin. At yun, magpapa-harvest tayo ng mga alaga natin na big head. So, big head carp ang tawag dito. So, isa siyang ano, species ng karpa. Pero big head o yung tinatawag na Imelda. Ngayon nga ay ano, ipapa-harvest natin yung ating mga alaga. Dito sa amin, taga-alaga lang kami nito. Kay Bayaw. So yan, bali ano. Tol, ilang ba estimate na ano? Na i-harvest natin ngayon? Ano, 4 na cage. So yan, 4 na cage daw. So samahan nyo kayo mga bro. Tuloy nyo lang yung video na to, tapusin nyo. At yun, harvest time tayo. Let's go! Yun, pagdating natin mga bro, ay eto na, nakaangat na pala yung ano, yung fish cage. So bale, ito yung fish cage na mga alaga natin. Masukat nitong fish cage na mga inaalagaan natin mga bro ay nasa 8x22 siguro, 24 ganyan. Ayun yung haba hanggang dun sa kanto na yun. Tapos ang lambat naman na ginamit natin dito ay yung Super G na number 13 na net. So yan, kasama natin si Georgie! Sa kamera ng George! Yun! So mamaya, papasok tayo pag may mga bigid na dun mga bro. Ha? Makikilala nyo yung mga nasa loob. Ayan, nandun din si Bayaw, yung may-ari nung, ano, nung fish cage. Ayan, kinaate itong fish cage na to, itong i-harvest na to. So tayo nagbabantay laang. Saan si Boss Billy? Boss, malalaki na kaya? Siri natin. Wawalong guwitin lang. Kilo-kiloy na. Mapapansin nyo, sinulutan na nila ng kawayan. Ayan, ng malaking kawayan. So yung kawayan na yan, para ano, para mapapunta natin dito yung ano, yung mga isda sa ano, sa kanto ng fish cage at makuha natin yung mga isda. Yung design ng fish cage, para yung kulambo na merong ano, merong takip. Ayan. Tingnan natin kung malalaki na ba yung ating mga alaga na mga big head. Ayan. So yan, antayin lang natin mga bro kasi nagpe-prepare sila doon. Tapos kasama rin natin ang Tito Agring. Ayan. So wala pa ba tayong umang sapulong Diablo? Wala pa. So yan tayo, hindi natutulong sa kanila, ah. Magbablog na lang tayo mga bro. Ayan, para makita nyo rin yung ano, yung ating alagang mga isda. So yun, gaya na sabi ni Tol, 4 na cage yung ating aalsahin. At kung mapapansin nyo yung cage na isa doon, ayun, meron na rin siyang pagulong na kawayan. So mamaya, pagkatapos na makuha ng mga isda dito, ay lilipat naman tayo dun sa kabila. Ayan. Ito na mga bro, nakikita ko na yung mga bigit. Oh bro, may mga plop lang tilapia o lalaki. O tato, footing mo ba? Ayan na naman si Georgie! George, may shoutout ba ulit? Ngayon no. Ngayon na yung shout out. Shout out kay Bro Andrew. Lagi naman yun ang sinashout out mo. Ayo si Bro John John, oh. Ayun mga bro, may tilapia na dun. Lang dito. Oh. Bro, lumabas na. Ang ano ba yung tilapia? Oh, dami tilapiang gold mga bro. Papa, ano lang gold? Mga pasok. Yeah, kasama si George. Palalaki na pala ito. Bro, kasama natin si Kuya Pakets. Ayan, Kuya Pakets, meron ka bang gustong batiin sa ating vlog? Nahihiya pa. Ayan, ito na yung ating mga isda, mga bro. Malalaki mga bro, malalaki na. Papa, palalaki na.
Bale, itong mga big head carp o mamali ang tawag ng iba na inalagaan natin sa ating fish cage ay inalagaan natin ng 8 to 10 months. At ang ganitong big head carp, pag inalagaan natin mga bro, ay hindi na ito pinapakain sa loob ng fish cage. Natural ang pagkain nila sa Laguna Lake. What? Yeah, mga bro, yan yung mga laki na isda. 2 kiloin talaga. Mahigit na, Brian. Mahigit na ito. Bali, ito yung unang pag-harvest natin sa mga alaga natin na big head. So, bali ito, ano? Ang mga alaga natin big head, ano? 8 fish cage. Tingnan natin kung ilan yung makukuha na, ano, na big head. Tingnan natin kung ilang cage yung, ano, yung maaalsa natin. O yung kaya nitong bangka na pagkukuhaan. Ayan. Nga pala mga bro, baka hindi ka pa nakasubscribe, eh baka naman. Shoutout sa Ate Leia. Ayan po, Madam Leia. Ayan, shoutout po. Nakibayaw, ayun. Napati ko po aking biyanan. Ayun, sana po all eyes. Mapagmahal po sa biyanan. Ayan mga bro, ito yung una salo. Oh, ang trip yan. Yan, naglagay sila ng ano, ng parang tarpaulin. Ito yung pangalawa salo. Lalaki mga bro, 2 salok pa lang yan. Ang dami. Ito yung sukat ng ano natin, ano bigid ko. Sinukat sa paa ko. Yan. So bali maliliit, yung mga walang 1 kilo, yung hawak ni Boss Billy. Binabalik yan mga bro kasi ano, mababa ang kilo niyan. Hindi yan kukuhanin ng kukuha. Yan, binabalik. Ayun. Dami mga bro. Uy, naaba ko na si George! So, siguro mga ano pa lang mga bro, mga 6 na salok pa lang. Ayan, ang dami na. So, bali sa isang fish cage mga bro, ang nailalagay natin na ano, na isda, na big head ay ano, sa sukat na 8x22 o 24 ganyan, ang nilalagay natin na big head ay 500 pieces to 600 pieces. So hindi ka na pwedeng lumampas doon mga bro, yung talaga yung ano standard na ano na karga ng isang fish cage. Mga bro, isang cage pa lang 'yan, oh, ang dami na oh. Isang cage pa lang. Ate Pei, shout out. Yan mga bro, dito kung mapapansin niyo, meron silang mga tipak ng ano, ng yelo. Ayun, para maano, ma-preserve yung ano, yung ganda ng quality ng isda. Ayun. Yan nga pala mga bro, sa mga hindi nakakaalam, ay ito pong isdang big head o emelda, ito po yung ano, ginagawang fishball. Ayan po, ganyan po yun. Ayon sa aking pananaliksik sa mga ebidensya na kalap, ayan po yung ginagawang fishball. Ayan, nasa pare kay Jerick. Si Jorge, oh! Oo, oh, dami na. Dami pinag-o. Eh, batayang ulam ha.
mga bro, yung mga tilapiyang yan, ano yan, hindi natin karga yan. Mga pasok lang yan, mga pumasok sa lambat. Oh, lumaki. Di ba mga bro, yung ating lambat, number 13. 14 yata to, ano kaya, 12. Ganyan, tapos yung mga similyang maliliit, wait lang, lumabo yung ating camera. Tapos yung mga similyang maliliit, pumapasok yung sa ating mga lambat, tapos doon na sila lalaki hanggang sa hindi na sila makalabas. Yan yung mga tilapiyang yun. Yan. Daming gold. Yan mga bro, ngayon magkikilo na sila. Oh, si Georgie, oh, nakaba ko na naman. Oh. Dalawa pla-pla na kay Georgie. Oh. Yan yung busis. Dalawa kilo po taas muna. Yan ngayon ay sisimulan na ang pagkikilo. Ayan, pagkatapos kunin yung mga isda. Ano yung bakaw ni George? Ah? Tatalo na yan, George, puno na. Kumuha ka naman laki nagan ni George. Eh, dalawa lang bawasin natin. Wakam! Dalawa lang yan. Unang angat mga bro. Ay! Ayan, tapos matapos kiluhin. Nalagay na dun sa may mga yelo. Ayan, matapos kiluhin. 40 yun. Kasi kung kami mag-awas dyan sa kabila, tatlo, apat. Sa presyo naman ng bighead mga bro, sa mga panahon ngayon ay medyo mababa ang presyo ng bighead. So nasa 25 pesos ang kilo ng 1.5 to 2 kilos. What? Ayan. Ano media yun? Bukod na media. Media. Ano media? Sigdag. Ito pang man. O, bawi sila. Oo. Ano media? Hindi pa bawi. Hindi pa talaga bawi. Dalawa kayo naman. Dalawa kilo. Bawi na. Okay. Ito yan muna. Tapos punta na tayo sa kubo. Ano kung nabay mga ka? Puta muna tayo sa kubo. So bale, yung kinikilo nila ay ito yung cage dito. So pangalawang fish cage na mga bro. So yan, at medyo madami na rin yung na-harvest natin doon. At yun, update na lang. Maya maya, nagtitipid tayo sa battery. Nag-vlog tayo sa kalinawang kaninan. So yan, update ko kayo maya maya. Puta muna tayo sa kubo. Yan, at sa part nga na to ay nag-live muna tayo sa ating FB page. Ayan, papalo naman, baka naman. Ano wala nang tilapya natin? Hello, shout out team coffee ko. Nakakuha mo ba, Koy? Koy, nakakuha mo ba? Marami namang fish pa na ni. Okay, shout out to. Yo, nakita.
Bro, sandangkal na lang. Yon mga bro, at meron na tayong outro chair. Ayan, para pang office, di ba? So kasama pa rin natin si Hello Kitty tsaka si Dora sa ating outro. Yon, maraming salamat sa pagsama sa atin sa pagka-harvest natin ng big head sa ating fish cage. Natigil yung ating video dahil alam nyo naman, nalobat tayo. Ayan, dalawang vlog kasi na magkasunod yung aking ginawa doon. So nag-vlog tayo sa Barangay Kalinawan. Yun nga yung birthday celebration ni Bro Rod Choi Fishing kasama ang mga NC Anglers. Tapos diretso tayo sa laot at nag-vlog nga tayo nung pagka-harvest. Kaya medyo sa kalagitnaan ng ating vlog doon sa ating pagka-harvest ay talagang naghingalo na yung ating cellphone. Anyway, ay naipakita naman natin kung papaano nga ba hina-harvest ang isdang Big Head Carp, Imelda, o yung tawag ng iba ay Mamalik, dito nga sa lawa ng Laguna Lake, sa fish cage. Kaya nga bro, ay nakapag-harvest tayo ng mga Big Head. At hindi natin lahat ng fish cage ay na-harvest. Dahil medyo madami yung isda at hindi na kaya nung bangka. So, bale, tatlong fish cage yung na-harvest. Dalawa nga doon sa fish cage na yon ay kinaate, kinabayaw. At yung isang fish cage ay sa team copy ko. Ayan, hindi na umabot sa fish cage ng WH. Kasi plano rin natin na ipa-harvest sana yung fish cage ng WH. Nga lang ay nakumpleto na yung isda na kukuhain. Mga hindi nakuha ay sa mga susunod na lang siguro natin i-harvest. Pero napag-desisyon na namin mga bro na dahil nga medyo mababa yung presyo ng big head. Kita nyo naman diba, 25 pesos lang kilo niya ng 2 kilo, 1.5 ganyan ay nasa 25 pesos. Kaya sabi namin ay siguro sa mga susunod na lang antay na lang natin na magtaas yung presyo ng big head. Siguro mga December daw hanggang January, February ay mataas daw ang presyo ng big head. So sabi nila. Napalaan na harvest natin na isda doon sa tatlong fish cage ay nasa mahigit din na 2 tonelada. Ayan, 2,000 kilos mahigit. So 2.2, parang ganun, hindi ako sure. Basta mahigit 2 tonelada siya. Dahil nga ang laman ng ating fish cage, yung ibang fish cage natin, ang laman ay 500 pieces na big head. Tapos meron naman tayong inalsa doon na isang fish cage na 400 pieces ang laman. At yung mga isda nga ay nagre-range ng 1.5 to 2 kilos. Kaya ang mga nakuha siguro sa mga isang fish cage, merong nakuha na mga 600 kilos. Sa 500 na kinarga, nasa 800 kilos yung nakuha na isda. Tapos meron din 700 kilos ata dun sa pangatlong fish cage. Kaya yun, umabot din siya ng mahigit 2 tonelada. Yan. Ganda pa lang maupo dito sa ating ating chair. Ayan, para tayo nasa office. Yun, salamat sa inyo mga bro. At abangan nyo pa yung susunod natin na mga vlog sa laot. Hindi lang sa pag-harvest, kundi sa ating mga fishing adventures doon sa laot. Ayan. Thank you sa pagsama sa atin. O, si Ethan. Pero ba shout out? Shout out kay Tito Elsa. Sino pa? Shout out kay Simon Copico. Kay Tito Reyna Romero. Yun, shout out si Ethan. O, ako naman naman siya shout out ha. So yan, mga bro, tayo naman ang mag-shoutout. So yan, shoutout kay Eldex Vlog, shoutout sa'yo bro. Kay Winilin Palomar ng Barangay Subay, shoutout sa'yo bro. Kay Ramiel Vlog, shoutout sa'yo bro. Negrom Gala Vlog, shoutout. Kay Raul Rapol, shoutout din sa'yo bro. Shoutout din kay Bro Levy Gatapia, shoutout sa'yo. At yan, nai-shoutout na ni Ethan, Reynance Adventure, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa'yo, Juan Manalo, shoutout po. Kay Nilo Namoro, shoutout din sa'yo bro. Shoutout din sa'yo, Jason Beharin ng Bulacan, shoutout sa'yo bro. At Jake TV Adventure, shoutout sa inyong lahat mga bro. At maraming salamat sa patuloy na pag-support at pag-subaybay sa ating channel, Taling PH. Ikaw na, sige, kabisado mo pa ba? At kung bago ka pa lang sa ating channel? At kung bago ka pa lang sa aming channel, ay, nakalimutan. At kung bago ka pala sa aming channel, hit mo na yung subscribe button. Pati na rin yung notification bell. Para syempre nga, lagi ka na updated sa mga bago nating vlog.
Lama bro, magkita-kita tayo next vlog at bye-bye!